Magandang tanghali po sa ating lahat mga kapatid, sa mga nanonood. Isa pong kagalakan na magsalita sa inyo pong harapan niyo. Sa mga nakikinig ngayon, God bless po sa inyo. So sa pagkakataong ito ay ang topic na aking pong ipagkakaloob o ating pong pag-aaralan sa mga oras na ito ay ang humanity's need for divine salvation. So this is for humanity's according to the systematic theology mga kapatid namin kung pinag-aralan. It is the reality and the result of sin that we will be discussed this afternoon. But before that mga kapatid, akin po kayong inanyayahan sa isa pong maging panalangin. Dakilang Diyos, patuloy kami o Diyos nagpapasalamat sa pagkakataon ito. Please be with us, Lord. Anoint my lips through your servant. Kayo, Diyos, patuloy naman muna sa amin. Please speak with us, Lord, with your servant na ikaw patuloy naman. Maraming salamat po, Diyos, sa patuloy na pagkakalob sa amin ng panibagong buhay sa pangalan ng Jesus. So, the reality of sin and the result of sin. So, malalaman natin mga kapatid that sin is the ultimate human problem na nanggaling sa panahon o nanggaling sa panahon nila Adam at iba. This is the problem even pa man mga kapatid sa kalangitan. So sin was started from heaven. It was started by the person whom God created. At ito po ay si Lucifer. So sin is the ultimate problem sa pagkakataong ito. Sapagkat ito po mga kapatid ang pinagmulan ng kamatayan, paghuhukom, at especially ang sin is the ultimate problem sa atin ngayon. Kaya naman mga kapatid, the divine salvation is the only one solution. Kaya naman mga kapatid, human need for divine salvation. Because of sin, we are under by nature of sin. Kaya naman mga kapatid, the beginning of sin is pride and the desire to be like God. According to Genesis 3 verse 4, Isaiah 14 verse 1 to 20. So because of pride and the desire to be like God, the sin was started and created. Sa pagkakataon na si Lucifer mga kapatid ay naranasan ang pride sa kanyang sarili out of love. So, he desired to be like God. Sinabi niya na, I would be like God in Isaiah 14 verse 1 to 20, Ezekiel 28 verse 1 to 19. Siya po, mga kapatid, ay nagkaroon ng pagmamataas sa sarili. It has resulted in universal condemnation and death. Sin was human problem, the nature of sin, and it become the universal condemnation. It is the redemption comes from the Lord. It is the divine salvation. Because of sin mga kapatid, it started death at pagkakaroon ng kapighatian sa mundong ito. Kaya naman mga kapatid, sa pagkakataong ito, atin pong pag-aaralan ang the nature of sin as apprehended. So, since salvation is so directly connected with the reality of sin, the meaning of sin must be clarified so the nature of salvation may be more clearly apprehended. So, because of sin mga kapatid, salvation comes directly in our lives. Kaya naman, si Jesucristo nagpakamatay sa Kalbaryo sa krus in order for us to be saved.
That's why we are justified by the Lord. And now, we are experiencing, together with our Lord, with His Holy Spirit, in order for us to be sanctified sa mga oras na ito. So we claim that the Lord saved us, that the Lord sanctified us, work out our salvation. It means the sin na narito sa atin ngayon, ito po ay nawala sa ating pong pagkatao. But the nature of sin was remained. Kaya naman, sa ating pong pag-aaral ngayon, ang una ay ang sin as deed. Sin as deed. Isa po sa mga bagay na kung saan mga kapatid tayo ay nagkakasala dahil po sa ating mga ginagawa. The first and most immediately way in which manifests itself, it is to mislead. It is to mislead in our works because of our nature of sin. So, sa pagkakataon ito mga kapatid, in Romans 1, verse 18, for the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men, who suppress the truth in unrighteousness. So, ang hudyat ng Panginoon, mga kapatid, sa mga taong unrighteousness, ungodliness, and unrighteousness men will suppress the truth in His righteousness. So nakita natin mga kapatid that no one is righteousness, only God. Siya lamang ang makapagkakaloob sa atin ng forgiveness for our sins. But sin as deed, we are misled to become sinners. So the scripture indicate that the human sinfulness defined with our action. Una mga kapatid, indicate the Bible and verse 18 that in our act of sinful, it was mislead to become sinners. Kaya naman mga kapatid, sa ating paggawa ng pagkakasala, it was not a mistake. It is a choice na ating pong ginawa dahil po yun po ang ating nais na mangyari sa ating buhay. So, ang una, because the nature of sin, we need the only solution, the divine solution. It comes from the Lord. So, the nature of sin, the first one is sin as deed. Sin as deed, it is misleading. With our act of sinfulness, we become sinners. According to Romans 1 verse 18 and 3 verse 20, what it says, therefore by the deeds of the law no flesh will be justified in His sight, for the law is the knowledge of sin. In order for us to acknowledge in our sinful nature, we would acknowledge the law of the Lord. In order for us to reflect the commandments, para makita natin kung ano ang ating ginagawa. So, kung ating bang ginagawa, it is against the Lord or it is the will of the Lord. Ang ikalawa, mga kapatid, ay sin as depravity of the heart. Depravity of the heart. It comes from our hearts. Ito po ay nananatili sa ating mga puso. However, sin is more than as misdeed. It may end in an action, but it begins in the inclination of the heart. So magsisimula, mga kapatid, sa ating pong mga puso. Ang pagkakasala, it will become it will cause
sa ating pong sarili. Kung tayo po ay paroroon doon sa kamatayan, yun po ay ang paghukom ng Panginoon sa huling kapanahunan doon po sa mga makasalanan. Ngunit, ang ikalawa mga kapatid ay ito po ay nanggaling sa ating pong mga puso. Ang una ay ang sa ating pong mga action, through our action. At ang ikalawa mga kapatid, sa ating pong mga puso. Bago po natin gawin ang mga bagay na hindi po makapagbibigay ng kaluwalhatian sa ating Panginoon, ito po ay nanggagaling sa ating mga puso. Ito po ay sumasabi sa ating kaisipan na gawin natin ang mga bagay na hindi po makapagbibigay ng kaluwalhatian sa ating Panginoon, or sin as depravity of the heart. So according to Isaiah o Matthew 7 verse 18 to 23, it says, "A good tree cannot bear bad fruit, nor can a bad tree bear good fruit. Every tree does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. Therefore, by their fruits you will know them." And 21, "Not everyone who says to me, 'Lord, Lord,' shall enter the kingdom of heaven, but he who does not the will of my Father in heaven. Many will say to me in that day, 'Lord, Lord, have we not prophesied in your name, cast out demons in your name, and done many wonders in your name?' And then I will declare to them, 'I never knew you. Depart from me, who you practices lawlessness.'" Kaya naman mga kapatid, it becomes, kung tayo po ay nagkakasala, ang Panginoon po ay patuloy na lumalayo sa atin. O tayo po ang mismong lumalayo sa ating pong Panginoon. But even the people who prophesied, who delivered out demons, or every aspects or every gifts comes from the Lord. Ngunit sa ating mga puso, it remain sinfulness. Nakakagawa tayo mga kapatid ng mga bagay na hindi po makapagbibigay sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. Then, it was misled to a sinful nature. It becomes mga kapatid na tayo po ay magkasala. Ang ikatlo mga kapatid ay ang sin as enslaving power. Ang ikalawa mga kapatid, ang una ay ang sin as deed. Ang ikalawa ay sin as depravity of the heart. At ang ikatlo mga kapatid ay sin as enslaving power. What does it mean? Sin as pictured as a king or lord to whom humans yield themselves in obedience service. Kagaya na lamang mga kapatid ng when you offer yourselves, you ordain, you dedicated yourself, you devote yourself sa isa pong namumuno sa inyong lugar. Then your heart, your lives, lahat po ng inyong lakas, strength, ipagkakaloob nyo sa taong ito. Loyalty. Kagaya na lamang po sa ating pong pagkakasala. Mayroon tayong iba't ibang uri ng pagkakasala na ayaw natin ibigay sa ating Panginoon. That's why we are enslaving power na hindi natin kayang lampasan. Naroon tayo mga kapatid sa sinasabing under by this enslaving power, enslaving sins na hindi natin kaya na walain. Kaya naman mga kapatid, dahil po sa pagkakasala, the people of God is under by the slavery. We are enslaved by this sinful nature.
Kahit naman mga kapatid tayo ay nagkakasala. According to Romans 7, Romans 7, verse 5, it says, "For when we were in the flesh, the sinful passion which were aroused from the law were at work in our members to bear fruit to death." When we were in the flesh, tayo mga kapatid ay talagang we have different secret of sin. Na ito po mga kapatid ay nagdudulot sa atin ng paglayo sa ating pong Panginoon. Dahil po sa ating panlaman na pagkakasala, we become sinful passion. We become sinful passion. Kaya naman mga kapatid, tayo ay nasa loob o tayo po ay nasa under by the enslaving power. Hindi natin kaya mga kapatid na malampasan ang mga ganitong bagay kung wala po ang ating Panginoon. So, the nature of sin, una mga kapatid, ay dahil sa ating mga gawa, action, o ano paman. Ang ikalawa ay dahil po sa dumidikta sa ating pong puso patungo sa ating kaisipan, kaya tayo po ay nakakagawa, sinas deed. Ang ikatlo mga kapatid, dahil po tayo ay mayroong iba't ibang uri ng pagkakasala na hindi natin kayang malampasan o hindi natin kayang ma-overcome without our Lord. So, sa pagkakataong ito mga kapatid, sa paulit-ulit na tayo po ay nakakagawa ng pagkakasala, we are under by the slavery of sinful nature. Sa pagkakataong ito mga kapatid, hindi natin kayang gawin sa ating sariling lakas, sa ating sariling katalinuhan. That's why we need the salvific needs because of sin. So we need salvation. We need divine salvation comes from the Lord. Sinabi niya mga kapatid sa Acts 2 verse 38. Then Peter said to them, "Repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit." So, wala akong lakas, wala akong kakayahan na magbago. Hindi ko kaya na malampasan ang mga bagay na ito. Hindi ko kaya mapigilan as a nature of sin. So we need the salvation of Christ. So ano ang ating gagawin mga kapatid? So Peter said to us that we need to repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ. To accept Jesus Christ in your life mga kapatid. So it is the remission of our sins. All our sins will be forgiven. Kahit pa man mga kapatid, we are born as a nature of sin. And then, you shall receive the gift of the Holy Spirit. By baptizing us, we are baptized, then the Lord justified, and we are saved by the grace of the Lord through faith. And then, in order for us to be sanctified, experiencing together with our Lord, so the Lord give promises that He will give us the Holy Spirit in order for us to be sanctified. Kaya naman mga kapatid, as a nature of sin, we need the divine salvation is the only solution na ipagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. Believe in the Lord na makakaya natin mga kapatid ang mga bagay na hindi natin kayang gawin, hindi natin kayang malabanan. So only Jesus Christ can lead us to salvation, can lead us to forgiveness to our sins. Kaya naman, mga kapatid, ang Panginoon ang patuloy na manguna sa atin, magbago sa buhay natin, at maghari sa ating pong buhay. So bago pa magtapos mga kapatid,
Tayo po muna ay manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat Panginoon sa pagkakataong ito, aming pinagtutunan ang mensahe na inyong pinagkaloob sa amin. Panginoon, naway patuloy kaming pangunahan na malabanan ang mga bagay na ito. We need your Holy Spirit na patuloy na manguna sa aming buhay. Na kung saan, Diyos, ay gawin ang mga bagay na ikapagbibigay ng kalwalatian sa inyong harapan at iwasan ang mga bagay na hindi mo makapagbibigay ng kalwalatian. Maraming salamat, O Diyos, na ipagpalain ang bawat isa sa amin at kayo, O Diyos, sa patuloy na manguna. In Jesus' name,